Tararararan. Sagudayan nga ti pagkasalitaan ni pagayam tayong Elmo. Kung ano dito ipapagayam, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Takas taunay tiragsak ko idaklunan nak. Aklunan metlaengen ni Dayan dato'y inadaton ko nga ayat keng kuwana. Imagine manon nemi adi adakam pa lang ti 4th year high school rinugyakonnga inarem suna. Ado kami di manong. Ngayon dada kami niti college dududwa kami nga nabati. Tayo gitado mga nagarim keng kuwana di adakam ti high school sa balin nga eskwela ti pagbasahan da. Iti adda kami ti 2nd year college manon nemi awam meten ti karibal ko. Kabote makarin ti sa balin nga eskwela. Ay nga sisyak laengen kat siya kon ti inaklon na. Di pa nanging bagana, yes, I love you too, Elmo. Arig na manon nemi kat nabayag ti panaguray ko. Ngam kunana kaniyak, nga matsyagaag ka no. Kunana kaniyak, nga mamati nga siyak kat napudot managayat ko. Ngamin kat siyak langin tinabatbati, kada kami idi nga adu nga nagrayo ken kuwan. Imbagak met manong nemi nga kastak nga gayat, napudnoak no siyak ti gayat. Idiret nga rod nga panangaklon, ni Dayan ti panagayat ko manong nemi, damok met iti nangarakop ken kuwan. Inarakop ko nga kagadan manong nemi ti panangyasdig ko iti rupak iti rupa na. Ididenas ko dagiti bibig ko inlisi na. Ngami di isubli na manong nemi gudon dawaya kon nga inamalakon dagiti lips na. Ikatan na ko maidi ngam talagang nunut kon manong ingkawid ko. Sa ko tinanggal ng gusto, ti pingping na, agsumba nga pingping na. Kasta ko na ti panangnanam kon ka nagiti bibig na manong nemi, ore ko la tinilmon dagiti katas na. Nakalukloko ka, Elmo? Saan nga virgin ba dagiti lips ko? Mga sanlaeng, na dagiti lips mo tigbihanin nga virgin. Baka pati barokong mo. Kaslada kayat mo asawa na. No way. Ubing tapay. Please, Elmo. Saan na kumatultuladan nagdado mga adan mabasamak ka na ta? What? Saan na katultuladan mga adan mabasamak ka na kwada? Kayat ko, holding hands. Alam mo, sagpaminsan nga, lips to lips. Saan nga na yun? Amangan no, maruwamak at sapsapulit. Lakapimpintas ti anayas ti relasyon mi. Pinagbalin mi inspirasyon detang relasyon iti panagbasa mi. 2nd year, 3rd year, 4th year. Iti graduating kami man. Kung nangarod kanyak, ni Cesar. Nabayagan nga ang relasyon nyo, kanidayan. Ngayon di ka pa naka-eskorala. Amumbat Okay, aging galang siguro tayo embracing, kissing. Ngayon di mo pa pinalakpak ala. Saan nga maganap kayo ta pare? Amom siya, sa ko lang, may iba lang girlfriend ko, ti may isang babae. Numaala kung ti amin na. Oh, lasto ka man. So nga saan ka palang assure. So nga sakbay nga maagaw ti sa bali ni Dayan. Ihalap na. Sorry. Panagpake mo. Ay nga manong naming nga nakapagturpos kami, nagpadpada kami manong naming at dan trabaho na. Kaya lang, na destino isuna ti medyo adayo manong. Tawag laengen ti mamagasideg kada kami. Kahit nukas na bakasyon manon na may inakpasyari ni Suna. Ito nanot ka lang sata. Nakasagana ka rin? Kahit
Umay kam to na. Ang pila ka na gitoy. Elmo. Siguro, nadabi duwang atawin. Nakaw? Agurak pati duwang atawin. Nagtutor ka. Nagaroon na asa kanyak ti promotion. Yung dila mamalin nga kid daw ka. Nga dito ikang nga may destino. Narigat ti long distance relationship. Long distance? Anak mo nga dati abroad Nada ko mati abroad na kitso. Makunam nga long distance relationship. Ito na birthday ko. Baling ka di. Nga niya. Maawis ka sa Jabalay. Pag-celebrara maya, Jabalay yo. Unay restaurant. Jabalay. O sige, ikarigatak to nagbakasyon. Tiamok idi manong naimi kat saan nga umay ni Dayan. Talas 9 matlaing in terabi. Di mataya, danay saksangan nga sangilim. Ha, Elmo anak. At damamang maumatahan. Ang mga nodan na pasabak ka dagas kang kuha na. Abi nga di mo tawagan. Anatandag mo ti cellphone na. Iming ka rin nga umay. Umay. Iranan at agbakasyon. Inabangan no, dapat natin dalanda. Tawaga ma. Tawaga ka nga ron mamang. Hindi mo awamat sabat nga gring. Nakapanawan dagiti bisita manong naimi kad oray pa dagiti padak nga iminom. Iminom akmanong ngam kalkalingan na. Nakaturugan na kiti kabalay ko. Hindi agring ti cellphone. Ni Dayan. Hello, Dayan? Hello, Elmo? Sorry, Naladaw ka. Ayan mo ka di. Kasangsagbit ko pa lang dito sa sentro. Nabulokal nga may tinagluganak. Ura ka sa nung tiayat ko nga makadanon dita. Tantansya kat alas 6 sakto nga may dita. Ngayon, naperdiyan kami, met. Ayan mo nga ro din. Adag dito sa sentro. Narigat sa tilugan dita, ngumay. Gusto lang nga ro din, sweetheart. Urayan akong dita. Tao may kalain. Ha? Ura ka na naman ito ura na type chip ko. Nga, inregalo na kanya. Urayan ka. Urayan na. Sige. Ibagam nga ro dun sa dinutay mo. Tao may kalain. Indardaras kong dinagdigos manong nami kadita sa ludsudin kanyak ni mama no papanak. Inakalain ni Dayan na, Mama, ilaan siya mangpat ka numit lang, natadail na kami, naon pagluganan ng umituin. So inakdalunan lang yung sentro. Wala nga magmanay mo kaldawan ti kalaysam. Kalaysa? Ala ni Mama. Ay, kasangay mo ko na kung may sus ko. Sa nakapatalagan, basta inakadanunan ni Suna. Manong nemi imbes nga iawit ko dito balay. Napang ko nin check-in, manong nemi ni Dayan. Oy. Hanggang ka pa the birthday mo, ha? Dito yung matanti na ipanam kanya. Basol mo, ha? Abi ang basol ko kuma. Siyempre, no, nasapak ako mga timteng. Tikas tinga oras, agad itulod ka kuman dyan balay yo. Naimas ko man titurog mo. Yung gabutan na lado ka. Agbulta ka. Ano orto brata to eh? I love you. Hindi mo ko na yun ibag hitad kundi amin namin ko ken ka. For how many years ginururay ko? Manong natawan. Nga nagpatingga talang ti holding hands. Lips to lips apagapaman. Ngam kahit kung ita. Isagot mo ti amin namin mo kanya. Elmo. At ikarik inibagi, nasakon tuloy pa iti amin ko. Numalbasan ti kasar. Di kasar ka doon bigat. Di doon bigat, kalbasan ti kasar nga tagi ko anak. Nga madatad tuyin. So nga, inuksob kon ti arawatak man. Oo. Abay kaguyos ka. Kadigdigos mo sa ka pa ba nagdigos? Sika, di mo kahit mo nagdigos?
malaminak. So kajak nga rin kaya teguyos ko man. Naikat ko ti pantalon ko mano. Kat syempre, nakaturong ti imatang na iti ayan ti brief ko. Orela gumargarot manong tatid do. O naneta, bastos ka. Umaya ko. Uy! Helmo! Hala! Helmo! Orela na padatang na paedda iti kama manunemi ngem saan nga makalusutin sa rakol ti takyag ko. Idag sumbager nga abaga na sa ko pinandaganan mano. Alakat narik na namat ana itukol manong nemi dinakil nga armas ko. Inamalak di kiti lips na manong nemi tinakapapaut imarako. Siya akong manong nemi tinangin inot nga nangikat iti arwaten na ket idi malokaisan ti barukong nataawanan brana in sublat kon manong nemi nga kinaremkem di kiti virgin nga mansalas na Elmo. Saan nga sampai ko mga rumbi Elmo, saan ko mapila ka? Nasakit nagbayat ti sakit na amo nagbayat kagat na tangken nga masit Elmo saanan nga nakapagked manong name kabutain tuyak na nakuna amo nang nabalbalsen da kiti kayat ko keng kuana kat intuloy ko lang inikat ti pagananay na no awanin iti baba insublat ko iti awanin iti ngato insublat ko iti baba manong name ore amok nga talayang malem mo no iti tilang bigat nga nagdikos ngem nabanglulat ta niya dayan manong name iti mekat kon manong name iti parti baba nagdakiwas ti dakulap ko ket narasay ti kaladaan sa kusinapol manong name ti ruwangan ti kuwel ingkurikur ko ti ramay ko kabayatan manong name nakarkaram kamek dagiti mansana sina addan ti panaga asog na manong sana ingatong ay pababa ti patong na Elmo nabayagan nga narapaap mo dan mabasama karatadayan nang runa kat talaga nga dayo ti destino mabuti nga ka mga nubigla ka makalipat ngayon mo rin makalipat kanton basta magkunod ko ti amin mo nakunak tinakam ko manong naming yung saan kun ngayon pangig keng kuwan impamabagpay ti ulok manong nami addan itinagbaitan dagiti gurong na ket kaslamas-mas daw itararamidig hala ilabigat nga binugwak dito nakahimimas adaraman na tasamo nga binugwan Elmo hala Elmo Wen manong nemi naman pa'y adaraman na nga talaga nga naimas para kaniyak nang runagit mang gustuwak iti panagasasog na panangingato-ngato na tipatong naman ay ka manong nemi inak madlaing paangot kang kuana di naangot ko di naalak iti baba tanagpangato ak di magasak iti barokong na sa kumanin inamalan di bibig na raman ti babaleta sigamit ngayon apeng Elmo hindi ko mapailang inted mo dinabayag ta ko man nga nagpapas Elmo imbiat kun ti pa naman nung name kat orela na pa ikis idirumsuod inaput ko ti ngiwat naman nung name ka putajak kaya't kamangig itibangin na kwarto Elmo sorry ang sakit okay na Elmo paspasam Elmo mayat Elmo
naglapas kami di nga rabi takalpasan ti imuna ngakalpasan nga nausatak tira uruangan ti langit ni payan dayan manon nemi ti kumanat iso payan iti rumabaw mang tugaw kanin kastugayam ti imas na nga mamuguri ka mambisinak elmo sa anak pa ng rabi gabot na di ka pa'y pinakan di mangan kami saan nga dahil dati kayat ko sige ba am tagorderta sweetheart ha yore mo lang tagorderta okay agpapigsata sa tantuanin na ramiden tadya ka mo nintun ka no ama ulit na ito nga napasama ka rata nguwan nga ron tagal pa sa dito nga birthday mo ko na kang panagbakasyon ko baka mabayagak to nga saan nga bakasyon manong name iti ikabigatan na intulod ko mismo iti balayda pinaguray na klaeng manong tagsukat agdigos kagsukat titulod ko kanumit lang ti terminal ti bus tagsublimat lang nga adagos iti post uno po uno ti destino na inaglugan ng ti bus manong name na ginarakop kami dayan kano nga mauray ka manin Jack sure baka mabayag hanga bali agtintinawag tamen kanon to nga maulit idirabi no mailiwak to agawidak ikasanuno saan ka mailiw kailiw ko nga tadi nabasamak ka na tayo idirabi saan ka rin naragsakan na imala bari no marik to di iliw ko ket tawagang gaagawid ako na nagtintinawag kami manunaymi ngamtsak mauray nga ibagana nga agbakasyon no manin ibagakan kuha nga agbakasyon dimteng met di birthday na manunaymi agbakasyon tapno dito ko mga agpaala ngem saan met mano siya ti dumanon dita haanen abit di mo kayat kasanon ti trabaho saan nga bali nga agabsenak dapat patig ka nga ti trabaho saanen saanak ba nagpaala I miss you to man nga bulan upat nga bulan na napay saan ka nasikugan waling mo amom nasikugan na kuma hindi ko mapailang madlaw ko imbaga akong ngayon ka kaya pag imagnanak nasaan na ka nasikugan aging ka manong nemi nga dimtengen nga narikat kong matawagan ni Dayan Juan dinakpat sungsung bata ng mano teteksak no ko ang awamet ti sa reply na masin namet manong nemi dagiti chat ko ken kuana ngem awam pulos ti sungpat mo upat nga bulan 5, 6, 7 makatawanin manong kadag birthday manin hindi nga talaga ti plano yung kinidayan ha Elmo Barok mama birthday mo manin diba daing kanina hindi nga kalbasan ti makatawain nagkasara kayo 2 ti magana mama baka langanin din hanggang birthday mo manin baka saanin nga umay hanggang balik ko mga malada basta umay tsak matamatawagan ay abo alala bari nga nung takay malatag katuluyan kaya nung kaspagari ka dasang ka nga katuluyan awanti nasakit na bakrang mo Barok ta sikat ti lalaki sa kunambat nga dan napasamag ka na kayo awan ni Suna ti birthday ko manong nemi kaditi kabigatan na imasadig na Efren nga kaobsina pare belated happy birthday sorry hanak na kaumay si kalat awan kada kayo nga kaobsina ka so Mike nagsorry
Ato sa bali nga napanak nga napatpatig dyan na panang ngimti kay panag-birthday ko. Nga bali ata, nag-daragin namin sa katawan. At napanak, nasa bali nga party, anniversary. Nakita sa dyan ni, sino? Ni Dayan. Oh? Adayan to ni Dayan. Adda. Kaya makas dawak. Buyong nga nakuwang yung saan mo. Dakil di saan na masikog. Masikog ni Dayan? Katuin. Baka no napututa mo, no nasikog kami, hindi nag-birthday ka. Hindi na minsan nga tawon nga birthday ko. What? Naipas lang ako maitala. Huwag nga man niya. Di sa mo nga putot na dyan. Agang angaw ka sa friend. Nag-agang angaw. Tawagan mo hindi ah. Saan nga sumbatan eh? Padasem baka sumbatan na itan. Yung saan ko tinawagan ito ready nga alda o nakaredy nga oras ko na kumangin after 5 hours. After 5 o'clock manong na yun. Tinawagan. Agree ring. Inulit-ulit ko. Di ko ang simong bata. Apay aya, saan ka lang ordo sungsung bata na yan? Tsak kumangorod kayat iti agsukat ti SIM card, tanag-rekat. Kabuta saan ka sungsung bata na yan? Apay nga tumawag ka pa lang. Dayan, no saan ako nakayat, di na pimpinas ko man nagsalita tanga na siya at tapno saan ako namang namnama. Sa bagay, gusto ka. Kasi naman ti-advise na kanya. Abi nga dyak ibagat kinapod no. Tapno sardingan ako. Ano namin ti kinapod no. Adan sa bali nga lalaki di biyag ko. Actually, adakon dito eh. Awanak sa destino. Dito akong nga ni destino kalpasan nga. Dandani maternity leave. Naka-maternity leave ako. Kabuta masigog ka. 7 nga bulan. Asino? Di mo ama mo? Ayan ang oridan. Nabati sa dyan. Regional office. Ito na pa nagkasaryo. Baka ito na may pasangay ko hindi anak may. Suntod pa nagkalay sa amin. Ano ito nagkurkuranga kaya ka? Tandaaramid mo tinangisukat kanya sa pali. Awan, tinagkurkurangam, ngam siyak takim basol. Nagbali na ka na ko. Kasta kami resulta ti panagin na dayota eh. Ore man agpeso nga da cellphone, alis to lang tinawag ta, ngam sa bali lang nga, adda iti asideg. Agkaopsinahan kami, kani Fernan. Yang kanayon ka mga kuy-kuyo. Kasi nung kumanga di ma-develop, tirik na titong galmay sa kanami. Di makadakes. Imbes nga sikat ng mga ipitiiliw ko di naramanak. Isumot tanti, nagpa-ipak. Isukid din tinakasikog ka niya. Iso nga lipatan na ako, Nelmo. Saan nga naikari nga si kakansiyak? Ngam nasakit. Amo ka nasakit. Ngam I'm sorry. Awate mong tigasat mo. Hangamali, tasikamatin mo na. Ada na kumanang sakit tinakam mo, no saan nga sikat mo na. Diba? Maparagsak na kakadimat laing. Dadya nga, Fernan? Hanya klase a question data. Kahit nakadi nga lakdak kilisunan, namitis siya. Loko. Takdakil ka. Abing nga kinayat mo isuna. Amok mo mga nga takdakil kang isuna. Sa may sa oray man basbasit kang kuha nakasikug ka niya. Nairot ka dimot lang na kita arakop na. Nabara ka dimot lang na kita agak na. Elmo, awanin tinaskin pa nga sung batak idadayta nga saludsod mo. Ta oray man pa saludsod sung batak, oray bang pa ibagak nga nalalaing kang misuna. At dapat nga maaramid ko. Mabaling mo nga saan nga
Saan ka nga makapagkasar? Mabalin mo tagsublikan niya. Ako. Kaya't mo ba lang ti adan na agpitpitik ni saglot na? Dayan, saan ganito ang malipatan? Gabot na si Kati first love ko. So nga saan ganito ang malipatan? Bahala ka. Ngayon ti may balakad ko kayong kael mo. Pasis pas, tinalpas ka nalpasen. Nalpasen ti pakasalitaan ta. Ti agdamay ta, kada kaming kini-Fernan. So nga talamidem, sumapul ka maten ti paray ti agdama. Sumapul ka sa bali. Diyan ka muna maaramin ko ti kasta. Bahala ka. Sige, sinong batang ka lang tapos na sumardeng ka. Sa anak to ko man nga tawagan, please, di na akong disturben. Gabutawanan ti bibiyang ko keng ga, awa mo ti bibiyang mo kanya. Ngayon, Jack, amo, manong name, tano apay, kadi nga nasunutak mo ten tagbarta. Huwag manong. Ni Efren, iti kang ganayon ko nga uawisan. Pare, baka manumarwam ka na kastoy. Madadahil ta sa lunat mo. Kadkaduan naglang, pare. Wala nga kang kanayon ka kadkaduan. Pati siya kat may ramraman ng uminom. Di saan ka uminom? Ang merienda ka lang. Pare, amo matingad na pamilya. Kang kanayon nagreklamo ni bakat ko. So, ape nga kang kanayon na maladladak mo ito nga gawin. Gabot agreklamo ni Efren manunaymi nga mangkuykuyog kanya. Magmagaanak ni mama manunaymi ay sarding kunti pa nagbarbartek ko. Nga awate kunti kinapudno. Magbaga na manunaymi nakadadori tati babae yung kasla dyan mo. Uwen, dyan mo. Narugyan iti manglipat kaniya. Dayahan manong. Hindi ba nagmay-mesak nga mapaniti bar, video o bar, kasa dinuman nga pag-iinuman. At may sa babae manunaymi nga masidag kaniya. Diyan ko may kaskaso. Nga nalag-up ko ti banglo na manong. Hello, lover boy. Diyan ka sa bulan ti katebol. Sa anak pat nga GR, okay? Baka pada ti problema? Aba, kahit mo tagmemesa. Katsika. Kahit ko mo tagmemesa, kasla ka sa pulak penlang ti kadwa. Aba, dakat kas nga lugar. Dito, ti magustag nga pag-inuman, pagpulutanan. Kung naklanod siya kahit mauray kung masdag kaniyak, yung siya kung ti masdag. Siya kinikura. Injaya na titakulap na manunaymi, inawat kumet. Naglamoy titakulap na. Ano ti problema? Siya ti mo na nga nagsaludsud manunaymi. Ida ito ng aldaw. Isusunod pa nakikalay sa tilalaking ipatpatig ko. Alat nagan jay, lalaking ipatpatig mo? Fernan. Alat nagan jay babae nga ikasar na? Dayan. Amo nagsamit? Saan ka amam mo? Anak ka dinagan mo? Elmo. Ano naman ti problema? Ita ka din iti aldaw, ti panagkalaysa? The Fernan kini Dayan? Iso ka no? Ako rin ka. Kanagnagan na ka di? Saan nga tagad to di Fernan na? Saan nga tagad ito eh? Kinuri siya. Ngayon napamatin si Mangpet ni Fernan iti balay, dadayan. Tsaka mo,
Kasta damag ko eh. Diyan ka mo no, pagpuso na kiti dumandanon kanya. Kani nga tayo met, tinagan, ti girlfriend ko, na sinikugan ti agnagan ni Fernan. Nagka-opisinahan da di regional office. So, mabitlaing, ipakinak ti picture da. Dahito tiladawan ng insanda kaniya. Ini naduktalak. Naduktalak nga, adan sa bali nga babae ti biyag ni Fernan ko. Iso da. Kahit mo sawan, inagaw ni Fernan, ni Dayan, inagaw na rin ka. Numakunakas ta. At agad din napasamak yun kini Dayan. Andan, naminsan lang, kanina din na-odi ang birthday ko. Hindi, naminsan nga na-odi. Saan nga na ito last month. Kasta? Naminsan lang. Kahit ko sawan, naminsan lang arabi. Dakay nga rin ka ni Bernard. Fernan ko na mga Bernard. Ay, Fernan. Datan sa tagapunan, waping saan nga nakatutor, saan nga nakapagtepel Fernan. Iso nga gimamit sa bali. Kahit mo soin virgin ka? Kahit mo panagnigan? Sabi ko, ipanagnig mo kanya. Mabaling ka din nga. Agdang kayo ta kuminom? Nagpadpada tayo. Okay, let's go. Let's drink. Okay, agordarak. Alakayin mo pulutan. Basta, noanyat kayat mo, sumatan di kayat ko. Manong nemi na bartek ni Cora iniday di nga rabi. Problemak no sa dinut pangipanak kang kuwana. Tinawagak manong nemi ni Efren. Pare, masiturog ko na. Ano ka di problema dita? Dag dito video okay ba, pare? Di mo ka din kaya tag-drive? Kaya. Ngayon mata problema. Ano problema? O pagbayad mo ti inunom mo? Nagkurang ka ti kwarta? Di ka nakaitugot? Akong problema ti kwarta, pare. Ngayon mata babae nga nabartek. Hindi naman yung problema mo nabartek ka babae. Kina-table ko eh. Ada yung table mo nga GRO kat na bartek. GRO, ako problema ang panahon latadtaan. Saan nga GRO? Ano nga ron? Virgin pa ilahin. Ano nga ron masapol mo ita? Pangipanak kang kuwana. Sapo. Di pa mo di police station. Sadyan nga maturog. Si kamat nga ron drape ng di police. Kaya tada ron may tulong ko. Di iawid mo dyan malayo. Iawid, umay ko kumarta lang, kadadasawak. Si kamet, mo. Data kami, katainom ka kainom. Tadi mo abot araramidem. Iawid ko ka din. Dahil nga pa yung arot ko mo. Kasi no siya nagbaling asawam. Hindi okay. Kahit virgin pala ako na. Sige nga pare. Inyawid ko nga rod marong naimik at nagmarmaria Josep ni mama. Asan rin nagpapayag inyawid mo? GRO? Abi dito eh. Abi hindi kayo nag-hotel. Gabat atap no malibre ka? Ma, istorya ka na kayo. Basta tulungan tak pailaik. Nangorte ramidek. Pangibanan tayo. Kahit dapat bakante ka kwarto. Malaki na kakwarto kayo. Kapag kung magkakwarto kami, ito ang relasyon mi. Manong naimi intalag kon kini mama. Diyak man amot inaramid na tagwasang-wasang sud kabo na nga lilabaran nansa. Siyak tayaban na manong naimi nga mangbanyar kanwana mangbanyos kang kuwana. Api ko siyak mo. Ito point. Tanuan marik na mga kayat mo, ikam. Mamamit. Mabalingkad mo ti sex without love. Niya tamo, makaisot kagaasat mo rito nga babae. Nalapsat mo kan virgin ako na. Nga isugayam ti kaya na ayat da ka Fernan nga nang sikog kani Dayan nga girlfriend mo. Nagkasarda ka din? Kaya umat pa damag. Ibagbagang harap ni Cora nga nagkasarda ka no. Ito ka nung aldaw. Hanggang maturogan. Babayam na tanga maturogan na dyan nga babae.
Kano kahit mo mapankid daan, kahit daan, bahala ka. Kaya no saan mo kayat, onti mabalin. Sige mama, good night. Good night, anang good night. Good morning ngayon. Manong name naladawa ka nakariing mangmanganin da mama kinikura edi agree nga. Nagtaro sa gati banyo kalpasan na napanak si Mango. Mababain ni Cora. Cora, kumusta? Pasensya ka yun. Kinimamang mo. Di ba nakadisturbo yun? Okay lang ha. Agawit ak midlahing sa Jay San Fernando. Itangal daw. Uwan na. Uwan na. Nagamanak ka na kayo. Ako mo lang tinaramin mo kanya? Elmo? Awan. Suspeterin ka. Tanyo kumat naman na mayong ngaramidag kang ka. Nagamanak. Baglagin din tasi ka. Ito si Mang Bayat. Tano sa bali ko man nga lalaki. Jaklamon. Una, sa bali ko man nga lalaki. Ang mga nagsisinublatan dakan. Doa nga aldaw kalpasan nga nagsubli manunay ni Kura. Tinawagan na. Nalagip ko ngayon nala nagamit iti cellphone ko. Hello, Elmo? Ay, Kura. Aging gana ka dito akit ni Pelaing Dayan tipat pating mo. Tsaka mo. Ano damang kadakwadan? Kasla, tsaka mo? Adamit lang communication nyo ka ni Fernan? Well, kasla kahit nang tagsublikan niya. Ni Fernan? Kasano nga rin din Dayan? Kat masikog. Tsaka ano mo? Tsaka maawatan. Naging ka manong naming nakitak ni Mamang, ni Dayan, iti may sagundaway, panak itibol. Tsaka kumakayat ako ganyan ng isot na guni. Ay, Elmo. Ay, Nana, kumusta? Kastoy. Kumusta ni Dayan? Naganakin. Babae tanak na. Ito na nung ngarti kasar. Dito nga ngarti madi. Apay, sambat na kahit nga kasar ni Fernan. Diyan anak ko. Insina naman din. Itian niya nga rason. Saan ka nung nga siguradong isuti? Ama di ubing. Anya? Abi ko ma. Kapunta saan ka nung ng virgin ni Dayan. Iti tagikwan na. Ada na pasamak idin ka na kayo saan ka di? Naminsan lang nana. May salarabi. Kada di lang naminsan nga pa nag-birthday ko. Ngayon, saan nga siya? Isuna takin putot. Gabuta after 4 to 6 months kat isut pa nagsikog pa lang ni Dayan. O rekontaan nyo. Manipod mangrugi kayo ito yung panagpas ngayon na after 9 months ko na yun. Dan so magmanong amuluan sipod nag-birthday aksan ka ni. Una. Yung saan kahit abigbigan ni Fernan. Di kahit nasawan nga ganak abalasang di anak yun. Naganak abalasang ko na. Di mo ka di kahit ngumay pasya rin? Tapna niya na. Kas dati, kainayat mo. Baka ti kayat yung kung maibagagit. Di mo ka di kayat nga ikasar mo. Tapno, saan nga talinaid nga balasang nga ina? Oo. Kas pagkarikan sa lusod ko. I'm sorry, Nana. Tapay mo yun. Hanamot na kayatan dyan pa nakasulisog na. Nukos pagarigang kumatasyak ti ama, ti anak na. Apikit ko nga saan ko ma? Or at nabi malit ka sa bali nga lalaki? Yung saan? Tsak kahit ti pakat katawan. Meaning, saan nga napundot pa nagayat mo ti anak ko? Gabot sambot ka nagbaling nga napundukan niya. Saan nga siyak ti mo na? Siguro ko na yun na saan nga na kami nagkagasan. Okay, hawang nga rin mabaling ko, inak nga rutin. Tanyo ti ko na panakay butas ako.
No way. Kalbas dan ti 2 bulan imawag manen kanyak manunemi ni Cora. Hello? Cora? Elmo, no saan nga siya ti tumawag? Di ka matun tumawag. Sorry ha. Busy ak namin. Anong damag? Anong damag? Samot ngayon kasal gayam ni Fernan ni Dayan. Kahit kabutasan na ngayon kasal, siya kanti magkikasal? No way. Kastawan ito pa nangalalugay kanyak ni Fernan. Ngayon, awanan ti mariknak ngayat kang kuwana eh. Tapay. Awanan ti pa nagtalag ko. Baka aramidan ng tumanin, di kasjay. Di ba? Sino nga itan ti etem? Tsaka mo. Si Kansa. Manong nemi amok ngagpaybeso da di imbaga na numampay niyang angaw no. Kaya na minsan manong nemi nga diyak na pupuutan nga tinawaga kisuna kastaon iti ragsak na. Dito'y ko manong nemi nga naibaga keng kuha na iti I love you. Adadan ti ragsak na. Kat sinuguradok met manong nemi nga talagang ison ti makariknak ti ayat. Kaya't nangasawan manong saan nga da kami kinidayan, saan nga da Fernan na kiniya Cora, no dakat da kami kinikura manong. Kalpasan lang ti makatoen, sipod at dan relasyon mi, manunay mi, na pagsalitaan mi matendikal laysan. Aging kagadimtengan da ita, manunay mi, kat kastaon iti ragsak mi. Kastaon iti ragsak mi, manunay mi, kat suwen. Da kami tinaikari, na saan nga da kami kinitayan. Kadito tagikuwek, manunay mi ti asawak, at dan ti ragsak ko, tatalaga na paniknik ka. Nasyakti mo na, kentiag na nayon. Nga da itagayam tigapunan no apay nga nasulisog ni Fernan nga nanggamit ito sa bali nga babae nga buta sinilimutmetan ni Cora ti amin. Iti agdama manong nemi duwan ti bunga tayo na yatmi kini Cora dito'y kami balay ikaden na ni mama iti pagnaidan mi dito'y matengan ni destino ti patrabaho na manong adamat ni mama nga isot mga sister mga aywan kadagiti tuwangan nakmi. Dito nga rod manong nemi ti pagkasaritak, nga kasli ti kalmalay nga napasamak, ngam sumagmanon nga tawen ti napalabas. Kay kunadan, oray no kasanot pa rin ipatpatag mo ti may sa nga tao, no saan nga isot na ikari, oray niya balin ako nada kat isulata iti mapasamak. Agawa naglaonay ti anus mo nga nangibasa, kat sabi kumatad damat ni batik nga adal, liwliwakan pagsaramingan ti biyag, kadagini padak nga dimngeg, ka nagbuya, more power to your program. Ito yung nagagyaman nga pagaya mo, Elmo. Thank you king ka Elmo, tingin ka pa nagsurat, thank you mat kadagiti ang anos yung nagbuya.